sa my YouTube channel, M14 TV. Mag-unboxing tayo. So, excited ako. So, meron ako dito. Mag-unboxing tayo ng ayan, set of microphone condenser and VA card. So, ayan. Salamat sa aking sponsor. Ayan. Kaninang umaga lang namin na-decide na bumili nito. Ayan. Buksan na natin. Kasi pinapick up ko. So, na-ano ko na to. Na-disinfect. Siyempre, importante disinfect natin. So, guys, tinanggal ko na lang siya sa plastic. So, dinisinfect ko na rin. Ayan. Spray ko na ng, ano, ayan, medyo basa pa. Alcohol. So, ito yung sound card. Ayan. Ito yung sound card. Tapos, ito may kasama siyang headset. Ayan, extra base. So, may headset. Tapos, ito yung set ng microphone condenser. So, tignan na natin. Unahin natin to. Sound card. So, ito siya, guys. Ito siya. Okay naman. Ano siya dito ng phone. Natin. Then, merong manual. Paano natin i-connect mamaya, makikita nyo. Tapos ito, meron siyang kasama. Nasaksak natin mamaya. Ayan, kung paano natin i-connect. Ayan. Ito yung set ng sound card. Ito naman yung headset. Pwede ka namang mamili nang hindi kasama to, pero mas pinili namin yung may kasama. So, ito ang ganda ng headset. No, ayan. Okay na yun. Check na natin. Tapos, ito na yung set ng microphone condenser. Ano ko siya buksan? Ay, ito pala. Baliktad. Ay, yun. Ayun naman pala. Sorry naman. So, ito siya. So, ito yung, anong tawag dito, guys? Pang filter. Tama ba? Ayan. Ito yung, ano, voice filter ba tawag dyan? Ito. Voice filter. Isa. Then, ito yung microphone. Tapos, ito yung phone. Mayor po ha, hindi kung sino mayor. Then, syempre ito yung kanyang cord. Ito yung cord. Ito yan, diba? Dyan. Tapos, ito yung lagayan niya dyan. Tapos ito na yung stand. Stand, guys. So, kompleto naman siya. Ayan. Kompleto naman siya, guys. So, mamaya, testing natin kung okay naman siya. Kompleto naman yung item. So, mamaya natin malalaman kung inano ko siya, kasi pag dito parang masayang sa dito, kasi yung table ko sakto lang. Ito talaga yung akin. Dito ako dati nag-live. Ito na lang, set natin.
Matagal na kitang sinusundan, tinititigan at hindi maiwasan. Hindi kita kailangan ko para kasi